So, paano ngayon malalaman na ito ay temporarily enrolled at may utang? Diyan pumapasok yung system, opo, yung LIS. Kapag ka sa tagging ay nang-transfer ng mga temporarily enrolled na ito, ay naglagay sila ng with unsettled account under the confirmation button, matatag ngayon as temporary enrolled itong mga learner na ito. So, ano mangyayari kapag ka sila ay temporary enrolled? So, ma-apply yung mga pinag-usapan nating provision. Papipirmahin sila ng affidavit of undertaking kasi yung receiving school, malalaman ng receiving school, ito pala ay may utang. Di ba? No, hindi natin sinasabi na baka hindi sabihin nyo ng learning ng bata o ng parent. Ha? Okay, sinasabi lang natin dito na walang way, no? Walang way para itago ng party kung sila man may utang or wala. No? Nasa system yun eh. Kaya importante yan, no? Na maglagay ang mga private school ng with unsettled account. Ito yung trigger para ang status ng learner throughout the system ay maging temporary enrolled. Kaya huwag niyo pong kalilimutan pa na maglagay ng trigger by clicking the settled. So anong benefits niyo kapag ka meron kayong ganitong tagging sa inyong mga learner na may utang sa inyo? Yung receiving school, alam nila. Tapos kayo naman na originating school, kahit saan magpunta yung mga bata, nag-enroll sa isang school, lumipat sa kabila, lumipat uli sa kabila, makikita niyo pa rin. Kaya meron kayo ngayong way para ma-monitor itong mga batang may utang sa inyo. Hindi kagaya dati. Di ba, no? Basta na lang nakawala. Nagugulat kayo, nakagraduate na, wala kayong kalam-alam. Pero by clicking the unsettled account, automatic yan. Kahit saan magpunta yan, kahit pumunta pa yan sa Philippine School Abroad, makikita ninyo na may utang kung nasaan sila. Okay. Kasi nga, natatrack sila ron sa system. So, yun yung mga pakinabang. At syempre, nandun pa rin tayo sa sentro ng benefit, which the learner, yung learner, meron na siyang completed updated enrollment history. Kaya sana mas na-appreciate ito ng ating mga kasama sa private school, no? Mga planning officers, no? Ating mga participants ngayon. Pagtsagaan lang natin next time yung tungkol dito sa temporarily enrolled. Okay.